tayo? Shoutout tayo kay Glyn Mercado Bacalso. Shoutout sa'yo. At saka kay Romel Vergara ng Tainan, Taiwan. Shoutout. Tapos kay John Oliver Capillo from Ilihan, Batangas. Shoutout sa'yo. Saka kay Asher Arias ng Mainland Malay. Shoutout. Saka kay Ju Pacaldo. Shoutout. Kay Rinlis John Abrasado from Dumaguete. Shoutout sa'yo. Kay Vince Fishing Activities. Shoutout. Tsaka kay Crisanto Cactuela ng Banay-Banay, Lipa, Batangas. Shoutout. Kay Saira Marie aka Mahal ng Iloilo. Shoutout sa'yo. At kay David Esperanzate. Shoutout po. Tsaka kay Christian Dave. Shoutout din po sa'yo. Tsaka kay Christian 2. Shoutout din po. Tsaka kay Kuya Toy TV ng Borwanga, Aklan. Shoutout. Kay Chilin Maglantay ng Sambiray. Shoutout din si Leomil Candelario Samualde. At saka kay Asher Lim. Shoutout po. Tsaka kay Ka-Asher Lim. Shoutout din po sa'yo. Ito na po. At pauwi na kami. So ito yung mga nahuli namin. Ayan na. Mapapakita na yung kuda at saka king mac. Thank you guys.